Karera tayo? Ito ang pinakamahabang ahon, guys. Magpahinga muna kami bago ito. Yan, muna na kami sa inyo. Thank you po. Mauna na po kami. Thank you, ma'am. Thank you po sa mainit namin sa aming pagtangga. Yes, sobrang nag-enjoy kami dito. Thank you, ma'am. Bye po. Salamat po. Dennis ba? Mauna na po kami, Tay. Pasensya na kung anong ang aming pagkukulang sa inyo. Ay, wala po ah. Karami naming nauwing gabi tsaka luya. Babalik kami dito kapag may... Salamat po ulit. Start na tayo sa paglalakad. Time check. Okay, time check. Saan yung cellphone ko? Ay, wag na yung bag ko. 2%. Bye-bye. 8:36 pesos. Time check tayo, guys. 8:36. Ito guys yung nire-requestan nila ng ang water pump kasi natuyot na, hindi na lumaki yung kanilang palay. Paturo lang daw sa langit. Nakaturo lang daw sa langit, sabi ni tatay. Oo. Kung yung sa atin nasobrahan sa tubig kaya nagsitumbahan, ito naman natuyot. Ayan eh. May day na naman si Alec. Ganun ka eh. Dalawang kamay. 1, 2, 3. Yan yung mahirap natin akyatin talaga. Saan? Yung bukod dito yung kahaba. Yung kanina. Yung pinag-istambayan natin. Saan ba tayo dadaan dito? Yung gilid niyan na. Pero, dyan pa tayo sa likuran niya. Diyan o, surusurin natin yung gilid din. Kalamig! Sarap. Ay, nalamigin yung paan. Ayun yun, no? Oo. Yun yung natog. Sityo natog. Ito na talaga guys ang mataas. Kabato pa naman. Aroy! Kaya pa? Kaya pa? Haba pa ito. Doon pa tayo eh. Doon pa. Ano? Ganyan pa? Oo. Oh. Maghagis ka na lang ng lubid. Sana natin, no? Medyo mabilis kami ngayon guys kasi halos wala naman na kaming dala. Yung mga gamit na lang namin. Gamit ang luya. Ay na mga ina! Mas mahirap yan may tungkod.
Mga senyor yan eh. Mga senyora. Senyora! Hala, ito na guys na tao. Let the battle begin. Karira tayo? Mabilis siya. Parang dito ata ako yung nadula. Ayun pala yung pinakahangganan. Ganda to pag sa taas kayo. Tayo man, Peng. Pagod guys. Kapang! Ganda bang magtakbo? Maganda rin mag-inga. Malakas na inga. Bigay ko na yung dala ko, pagod ako. Wala ko sa kalate. Kailan na kayo, mga senyor? Wala pala ka? Paingay ko rin sila eh. Ito ang pinakamahabang ahon guys. Taas. Tara na, Dana. Puno itong bag ko lahat. Nang. Gabi luya. Lama kaway kasar patulog. Kasar patulog. Oh, buti kong matulog ka. Ayoko na ulit. Hinahingal ako. Mas mahirap talaga pabalik. Mas marami yung paakyat. Guys, oh. Tingnan ko. Kapatid uhaw. Oh, jelly eggs. Doon pa lang. Gusto yung tubig natin. Alam ko. Ito ang kukuhaan ko. Ito. Papunta, hindi ako nag... Ito ang hindi ko kaya. Tapos kasi... Kirahin mo ako, Brad. Tinda ko yung yan. Yung na talaga. Nasa tuktok na. May habas. Ito yung bata nagsama pa. Ay. Grabe.
buti na lang mahangin. Para di mauhaw daw. Sila nga walang dalang tubig. Tapos araw-araw ka magpagganito na yung mga katutubo. Grabe yung bundok eh. Kuya, inakit nyo yan kuya? Mataas po na yan? Inakit nyo na po yan? Ilang oras din po ang akyat? Yan ang daan doon sa papunta sa Oriental. Kasi yan lang yung boundary eh. Yun, Yan na po yung boundary. Pagbalik namin kuya, akitin namin yan. May ulap ng boundary. Ah, yung may ulap na yun ang Yung kabila. Opo. Saan? Yung may ulap. Nakatawid na kayo sa kabila lang. Kailangan may dala na tayo. Bag lang natin ang dala. Pagdating doon. Ano yan kuya, talahib ba yan? O talagang ano yan? Ganun din. Yan po yung mataas po na yun walang Yung- kugon po yan? Hindi, damo lang yan. Damo. Mapansin mo naman kung talahib eh. Damong purikat. Damong ang purikat nga. A few moments later. Baso! Ano ka baso? Naninog siya sa sarili niya. Naninog siya. Pang ilang pahinga na to? Pang-apat. Na yung katutubo. Sabi ng katutubo, oh. Ayan, pahinga sila ng pahinga. Mabagal. Tara na. Para makaligo na tayo sa gin pool. Yee! Mag-al-al-ah. Ayun na! Pagkita niyo yung ano, mapanood lang yung mataas. Ayan, pang-limang ano na namin guys. Pahinga. Kulang pa. Tubig na, day! Ano kaya pa dyan? Oh, bayabas pa more. Oh, ito. May mga bayabas kaming dala. Malaking tulong ang bayabas guys. Nawala ang aming ano, hilo. Naka 1 point. Hindi daw siya nakawayan. Diyan niya daw linisin muna. Di pa itapon. Sino? Walang? Wala daw kawayan. Ang oras? Oo nga. 9:41 pa lang? Ano, dala? Kaya pa? Nasaan yung tubigan natin? Ayan pa eh. Kayang kaya. No, ano sabi mo kagabi? Kapag dito yung nililigawan mo? Ay, siyempre dito lang kami makita sa gitna. Bisap na lang sila. Bisap na lang daw sila dito sa ano, sa gitna. Lugi daw siya daw pawis na pawis. Siyempre ah. Kasi yung babae may kulong pa. Tapos halik lang. Tapos kiss lang daw makuha niya. Uray madmaday ko nanak. Kiss sa noo pa. Tara na ulit. Doon na yan. Ubad mo pa yan? Tapon mo mamaya. Tara na mga balong. Nagsama pa kasi kaya ay sus. Ibili daw nila guys yung ano na panalunan nila kagabi. Wala kasing tindahan doon sa kanila. Grabe naman yung sakripisyo nilang ganon. Pag nagbili sila sa tindahan, ilang oras ang lakarin nila. Huh? Lilim muna kami. Makapahit stroke. Kainit. Kanina ka pa yata kaya Junior dito. Lagindi ako doon sa inyo.
magtunog ilog ko, nandiyan pa. Yan ko. Oh, makapa. Al-al. Puro pababa na. Kadang lang pa na. Kadang lang ba ito singit? Anong oras na dana? Time check tayo guys. Kainit-init. Malapit na. Puro pababa na. Ate, akin na yung cellphone. Sakit talaga. Yan, kainin nyo na yan. Kain kayo dyan. Gutom. Time check tayo guys. 9:57. 9:57. Anong oras na tayo? Hindi lang halata. 9:57 palobat na ako. Anong oras tayo malis? Tayo na naman. 8:36. Ano siya? Ano oras? 9:57. 8:36 tayo umalis. Lapit na lang yan. Aray, aray. Andito na kami sa Albunan guys. Medyo malapit na. Nakikita ko na ang katotohanan. Nakikita ng katotohanan. Whew. Oh! Sa ka ba? Ang ginagawa mo? Dito na tayo no? Andito na tayo sa Albuna. Time check tayo guys. 10:35. Andito kami sa Albunan. Sityo ng Albunan. Kila Indang. Pinagmerienda muna namin yung mga katutubo na naghatid sa amin. Thank you tay sa paghatid. Maiwan na po namin kayo. Yan, nagsisama pa ang mga bata. Pagod tuloy. Kahirap. May sadya ba kayo dito, tay? May iba kayong sadya? Mag-uwi na ako. Ay, mag-uwi po kayo ng Batu Singit pa? Kasama niyo po itong mga bata? Ay, ito. Ha? Kayo po, pa-uwi pa ng ano? Natob, mamaya pa po. May iba po kayong sadya dito? Wala na po, hinatid niyo lang po talaga kami. Sige po, mauna na po kami. Sige po, salamat. Sige po. Natanaw na ang Ginpol. Sa wakas. Ay, mainit pala dito. Oh, dito kami sa Tamaraw Ginpol. Pahinga lang kami, tapos maliligo lang. Papaligo. Oh, mawagsakan kayo ng bato dyan, oh. Mahulog ba yan? Baka napagsakan niya lang, no?
Sa trailer, padiretso mo na sa trailer. Basta nandito na tayo eh. Time check tayo guys. 11:15. Maliligo lang kami. Bakit? Dito lang oh. Gilid-gilid. Dun oh! Te! Hindi oh. Hoy! Guys, malamig. Tamang hugas lang. Magpahinga muna kami bago maligo. The next day. Hello po, good morning po. Gagising lang ng mga Inday. Ay pahabol tayong blessing sa mga kasama natin na umakyat kahapon. Dahil daw masisipag mir. Maglakad. Oo. At nanakit ang mga binite. Pauna lang yung kahapong 500 para ganahan silang bumaba. Baka kasi ayaw nang bumabay. Gumapag na kasi magpagulong-gulong na lang. Ayan, dito dito oy. Sino mauna? Abot ko na to kay Mariket. Mariket ah. Oh, Arnold. Yes. Oh, magkano yan? 2.5. 2.5. Ano sabihin? Ano sabihin ko? Thank you, Open and Ipin. Thank you, Open and Apen. Happy birthday. Happy birthday. Yes. Next. May karga-karga pa ka na anak. Anak niya yun guys, si Marikiat. Kung nagsabay-sabay na kasi kayo dito. Oh, Marlon. Oh, Oh, si Ronron. Kuya Ulan. ilan niya baka kulang eh. Nabawasan ko yata. Oh, Kuya Ulan, magsabay-sabay na lang kayo. Yeah. Ano sabihin? Salamat, Open and Apen. Happy birthday. Yes. Para saan niya? Kamusta yung mga paa niyo? Ay, sa Iron. Tapal niyo daw sa mga masakit. Oh, pakita mo yung... Maraming salamat po. Pero Pero mag-English ka nga. Sabi mo ayaw mo ng Ilonggo. Gusto mo English? Alec. Oh, dito kayo lang. sabi niya, wag lang daw sa ilongguhin. English pwede pa. Thank you po and happy birthday, Open and Apen. Yes. Ano gusto niyo pa sumama sa sunod? Happy birthday na. Kahit saan eh. Kahit sa boundary na nakuhintan. Oh, happy birthday talaga. Salamat talaga sa birthday ko. Birthday mo. Tawagin ka na dito. Panghanda ka na. Panghanda nga ako. Yes. Kulang yan. Pang soft drinks lang yan.
Yan, birthday ni Alex ngayon. Happy birthday! Alex. Salamat. Sabay ka na lang sa birthday. Bali yung birthday niya guys, sasabay na lang kay Ate Joanne, sabay sila. Nako, gigisingin kita, Je. Good morning, dami na bahay na. Maglaba ka rin na. Ari, nahiya si Nana. Je. Batiin mo daw, kamusta naman? Guys, nilagnat si Gigi. Si Gigi lang ang ang mahina. Mahinang nilagnat. Yan. O, bigay mo na. Ayan. Dahil nilagnat ka. Dahil nilagnat ka. Hindi, joke lang. Pang tapal mo daw sa masasakit. Bigay ni Upin and Ipin. Thank you po. Oh, buksan mo, Je. Thank Buksan mo, you. Je. Ito ang tago dyan eh. Laki naman. Oh, huwag ka na yan. Matanggal daw yung tago. 1, 2, 2, 5. Thank you po. Yes. Thank you po, Upin and Ipin. Thank you po, Upin and Ipin. Salamat. Yan. Try. Bye-bye. Pagaling ka. Ayan, syempre, meron din si Dana. Yes. Pambili na raw siya ng gamot ni tatay niya. Thank you po. Wow, dami. Wow, bilang. Bilangin mo. Dami wala siya, tuwang-tuwa siya. Iiyak na yan. Bilangin mo. Ilan? 2.5. Ano sasabihin mo? Pang ano mo yan? Ha? Sabihin mo ano? Gamitin mo sa pang ano ba? Anong gagawin mo dyan? Pambili po ng gamot ni tatay. Yes. Bait naman. Bait naman ni Dana. Punta ka doon sa may tindahan ni Pero iyak ka na. Ano, angkat tayo ulit ng bundok. Kahit ilang bundok pa yung angkatin natin, no? Bundok. Kahit hanggang Oriental, sama ka pa rin? Oh. Ayan na siya, guys. Naka-dress siya, ang chararat. Kain na. Galawang kapilya, guys. Oh, bigyan mo na meron. Madilim. Oh. Anong meron? Wow. From Upin and Ipin. Yes. Ganda ka na. Ganda, oh. Pang Japonesa yung isa. Salamat, Shopee. Wow, 2.5. Thank you po, Sir Upin and Ipin. Happy birthday po ulit. Yehey. Oh, syempre, meron ka din. I-focus mo pa. Thank you, Upin and Ipin. Happy birthday. God bless po. Thank you po, Upin and Ipin. Happy birthday po. Salamat po sa pagtulong sa mga katutubo. Mula simula hanggang ngayon, nandiyan po kayo para sa amin. Thank you po. Yan, syempre, meron din ako. Yehey, thank you po. God bless po, Upin and Ipin. Happy birthday. Kuya Junior. Oh. Bigay ni Sir Upin and Ipin. Maraming salamat po. Yan guys, dahil hindi sumama yung daw senior natin. Pero meron naman para sa kanila. Kahit hindi po sila sumama, meron din silang top 500 pesos. Congratulations! Maraming salamat, guys. Thank you po. Happy birthday kay Open and Ipin. Thank you! maraming salamat po. Happy birthday.